Well, what is up mga ka-street peeps? Started from the bottom, now we're here at Island Souvenirs Current Style 2018. Now, for this episode of Street Peeps, matuto sa backstage. Since di mo ko mapasok, backstage pass lang sa karon, I think I'll work my way from there. And we will ask them a lot of questions. How does it feel nga this year na nangyud ka sa cut and style nga fashion show? Wala. Charot. I'm so honored kay it's a dream come true nga murampa gani kay dugay-dugay na siya ko nagkuha na ni nagandom nga mapil ko ani nga moment. Daghang salamat Island Souvenirs sa trust kay di ba na ko meet and greet kay nasad ko fashion show, so I am very happy. How does it feel nga mo pasok ka karon for the current styles Island Souvenirs? Actually, it feels really great because it's my first time. I've seen many. Nato Bisaya yung translation. Para na ako, lipay kayo ko. Kay muna ako first time na ni-appeal ko sa fashion show sa Island Souvenirs. Kita ko silang fashion show before and now finally nanadyo ko din to be part with them. And gikuha ako nilang model as their ambassador, so I'm really grateful. Super happy ko. Snake, ano man imong feeling right now na you will be one of the people who will be going there sa rampa? Kanang kubaan ko gamay. English. Sige, Tagalog kay hiling kag mga Tagalog nga shows. Sige, Tagalog na lang. Masaya lang ako. Kinakabahan kunti. Bakit ka kinakabahan? Wala lang ganyan talaga naman ganyan naman ako kasi kung kung kahit saan. What is the feeling for this year mo pasok ka sa Cut and Styles Island Souvenirs? I feel like a god, but like no. This year's my first year as a creator, and like it feels different because the Cut and Style fashion show is a conyo rite of passage. Every conyo walks the runway for Island Souvenirs. Can I call you sir or Tony lang? Tony. Tony, yeah, Tony. It's my bro. Yo, Tony. How does it feel na this year you're in the runway sa Cut and Style? Well, pagdating sa runway, medyo na-weirdahan ako kasi hindi ko talaga iniisip na model ako or anything. To be part of the Island Souvenirs Cut and Style event, doon sobrang saya ako na kinonsider nila ako para makasama dito sa Sinulog. Kurt Flick, ano sa imong feeling mo pasok sa? Fake. PSA sa PSA. Sa panawagan sa tanan nga motawag na ko Kurt Flick, palihog lang undangin na ninyo gamay lang ko ang pailis ng apelyido. Serious question. Gisi-gisi nga sinina o gisi-gisi nga heart? Gisi-gisi nga heart kay mataguan raman ang heart. Ang sanina dili man superficial baya ko. Attitude problem ba ni siya? Gisi-gisi nga sinina or gisi-gisi nga heart? Para na ako, gisi-gisi na lang si Nina. Kaya pwede mo matapakan. Kung papipiliin ka, punit-punit na damit o punit-punit na heart? Punit-punit na damit kasi yun na yung uso ngayon guys eh. Medyo mahirap pag punit-punit na yung puso mo. Hindi naka-relate ka din ba dun? Nakaka-experience ka ng punit-punit na yung puso mo? Always naman sir eh. Gisi-gisi nga heart or gisi-gisi nga sinina? Gisi-gisi nga sinina. Ano man? Kay di mo wala nga gisi-gisi ang heart. Mas ganang kung sanina lang kay. Hindi na masakitan. Kapoy na sakitan po. 2019 na po. Dapat Pilion na po na. What's up mga ka-Ichi Box? Magbaylo na namin. Hi Karencita, asa na ka? Asa na ka nangitan? Alanin mo mga backup dancers mong bam-bam. Andam na kay Minduhan, nag-yellow dyan mino, mga sweet peeps. Ay mga kay. Bigaon kayo ni David. Hindi man good. Virgin man good mo. Asa nga part? Asa nga part? How are you feeling right now? Successful kayo ng event? I'm so happy. At least ang akong kahago, ang preparations, tanan. Thank you so much tanan na ni Ari. Sir, next year ba? Appeal na ko dire. Pwede! Pwede kayo. Pwede na ko mapasok. Pwede kayo. Practice na kagpaso nun. Practice na mo. What are you feeling right now? Successful ang imong event today? I'm super
super excited, especially because we've been doing this for 5 years, and I think this is our biggest one yet with our guests, and we are pushing the new content creators and showing our the pride of Cebu and all our amazing people that we have here. So I'm just so proud, so happy that we keep getting better and better every year, and we want to make it bigger next year. Nakapasok ko next year. Ikaw? Siyempre, grabe ka kaka-fashion icon karon, siyempre, okay kayo. Well, there you have it mga ka-street peeps. Nagsamok-samok din dito sa likod, no? There's a backstage. Hi, Sir Arnel. Next year, ha? Well, anyway, mas nindot gid gihapon ang gisi-gisi nga sinina, especially if weekend siya sa Island Souvenirs. If you have more questions for me, tweet me at Pepo Daradal with the hashtag AskPepo, and itag na lang sad ko at Pepo Daradal on Twitter. Now, follow me on my other social media accounts. Yes, of course, do that at Pepo Daradal. See you on the next episode of Street Peeps, and amping.